Ganyan naman. Survive. Dahil mo natin. Hindi na malapit iklitik yan. Sakat na niya. Dahil malapit ng buwan. Ikaw na mo na magpapala. Hindi ko na mo. Awas ka na. Untuk bapak dong ay duman. Dapat didirit kita. Pagdamit na si Bulinaw. Oh, nagpupunto ko ba nga dyan? Abong. Allah ka dyan. Napagi na si Bobo dyan. Buli ka na tumunan. Easy man. Pinagtidang mo na nga rin. Click na. Maria. Ito ako nasa nila. Oh, si Pamilyo. Ngayon, tigil na. Wala na kalog. Ayun, pala mo sa'yo mo siya. Bulag. Aratot. Uy! Bakit? Ay! Let's go! Meow! Uy, tijik! Aboy, baby. Ano mo? Doon ka nito. Tatakdag. Ang sige bubo hayo. Abot ka mo kay Bulina mo. Oh. Puto naman si Pogi. Hindi ka na ako tab. Ito pwede. Rutin niya mo. Hindi nagbubuko si Boy. Ako mo pa. Baklo. Di ka ba yung pwede mo? Ayun ka mo. Yung masanaarapan yung sana. Kaya magtalaji ka tayo. Balik. Hindi ko na ba? Mga buho.
Sikip na ba ito? Nakapunta to doon. Ay! Sige, sarap ito. Sakandi ko! Tulog ka, Jeng! Tulog na, Jeng! Ay, saka mo. Sige. Taga-Gika na ninyo tayo, mga kasdaan. Upa nga yung tinigara na agyang ko. Upa nga yung. Saksak. Ay, bumo si Jake. Dapat na ito. Anak ka, Jake. Saksak na. Jack. Saksak. Saka na ba po? Ano? Senyor ang sundri. Bubo kaya tayo yung bero. Yaman ka. Turbo na naipakbag. Yung bilang ganda nga yun. Ay, pakangay. Buwa man. Meron na kinalifect na yun. Ay, bubo! Ay, bubo! Sisigdi kasi. Ay, pagkakang makalis na yun. Lumabot ang hayop po. Hindi talaga. Bubo na ako, bubo ang hayop si CJ. Bubo ka kaya. Mga bubo lang kayo. Duman. Bubo ang ay pag-parkour. Singkong ko na naman. Tabong mo na ba ito? Lala sa crossing ko. Ibang ito na gali. Ikaw na yung saksakan niya daw ako. Nabawas ako baka. Saksakan niya daw ako. Ako ba, nakato ka pala gubalo, nakato ka. Nabilo lang ako, karko. Wala kasi lugar. Sige, loan. Itong binigay niyo. Oh. Yung dokumen, kung bago, kasing video lang. Puta nga, Joe. Pangayo. Tulungun. Pangayo. Bukod. Hoy, tinapok ng kabot sa padel. Hindi na ba? Of course. Ayan. Kulay na ours. G. Taga G, kanyo ka. Dali ko ma-boom. Ay, di ko. Ano dyan? Bakit mo naman dyan? Pag mga lagi. Oy! Ano tayo? Mga bobo! Ay, araw tayo. Ay na! Kita ka po sa tampo, oh! Puta na gini na. Makasurvive dapat ang nga. Oh!
Pangalan mo, kasakapin na rin naman. Yaman mo ha. Pakita ko naman sa iyo. Kung paano mo siya sa mata. Oo, nice one. Ano po mo bakit? Wala na, Jake. Duwato. Bubutin niyo ba kayo, senyor? Ano talaga? Wala na, Jake, sa ikaw. Dahil naman. Sabihin ka ako na napos mo. Wala mo mo. Lagay ko na niya na press na kanya. Ako po ang ayaw. Ano mo yun? Tama po dun mo, mababaan kaya ako para kaya talaga. Hindi na po talaga. Na. Dahil ka naman, dahil naman din ko. Dahil naman din ko. Dahil na wala. Ito nga, pwede pinagpat pa na dahil naman din ko. Ako na po. Yaman niya. Mula, tunggu. Buksan na sa ko. Buksan na sa Bakayin na ako. Masakit na ako. Alam mo lang mo na. Wala ka nagawa? Meron. Meron na si... Oh, umayos ko kong piso. Tapos nagtrabaho umayos ka. Oh! G. Oh! Okay! Sabi mo kita ano? White out. Hindi na kamo sa ibong Sumabalo. Nauli na. Nabuli mo ka, hindi na. Anong baba niya? Muli ka, duman. Okay na. Room 9. 11. Takot. Bobo, from 9, Obi-Wan. Ako mag-ilaban. Ako mag-ilaban sa mga one-star. One-star ka na. Tudor ka na. Ang double ba? One-star ka ba? Bubok ka kaya nga sa dagang pangkawat. Mayroon. Pangkawat ka. Ano yung pangkawat? Malangayot ka. Lahat sa giling. Apera ka na. Ano pa doon lang? Ha? Apera ka. Ay. Kapag din ko ni Jake. Ano ba ako ni Jake? Ano Jake? Hindi ka sa Bagnyor, ulit na dumaan, ito naman sa Bagbuwa. Ito kung kayo mo, sa dumaan dahil na. Sabi ni Basto, para na kayo mo ba?
outside itu ini, ini bola di sini. Pertama dari bola ini. Bukan itu. Siap, bentuk setengah juga, siap. Tagal mo yun? Ha? Ano nga ito? Siap, kaya. Siap. Super. Siap. Tagal mo. Ang biwang kita niyo, Ro. Ay, mag-aaral na ayos ng buko mo. Ano? Yung grade pa naman sa to, kung talagang magbasa. Kung ayos ka, buko ka. Hindi pa sa dito. Ako lang ganit siya ganun. Pero talaga, ay, sige. Yung po, nag-iba, masarap yung yuri at ang gusto. At gano'n siya. Ito nga yun. Ito po ako dito. Wala na red plate. Zoom pa naman ay. Complete na talaga. Ayan, sige yan. Kaya dito na sa medyo. Hihit mo na ito dito. Baboy, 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 baboy. Dito na. Ano? Mga silid-silid. Mga silid. Ayaw, para laban-laban dyan. Para yun. Ito. Yan. Diwan. Eh. Baklo. Baklo ito. Nilahat na kakao. Kaya mga rago, yung bato, pato sa email, ba ganda? Hindi. Tapos na rin yun. Ang ganda din dyan. So, yun. Nawala sa mga yun. Okay.
Mark. Ayan. Kanya, Robert. Kanya, Hindi mo yan, dyan kung pakalama. Ito nga, kumikot ako tulog, pakalama, pinapin mo. At nasa ko, at open man. Wala ko lang. Hindi ko na may kapagod. Igual ya liburi na mga si Meeting ba ito? At nasabi niya to. Open man tabi sa to. Pero ta. Pero ta. Ganito ko kapag dito. Yo to kaya kapag dito. Open mo na. Open na yan sa Korea. Open na yan sa Korea ito. Kaya para sa kalaw go ako pra. Open na dahil niya. Open na. Alam mo guys, security ko no. Inivite mo nga din. Yun ang gawin ng mga kanto. Pero na ikon, ito pa lang lang. Gusto mo nima? Wala na ito niya. Ano mo kasi? Ano mo ba?
Sa review. Diyan na, di mo natangap yung ring. Ako mo sila. Diyan na. Huwag niya na dito. Dito sa dito. Matanggat mo ang tele. Lahat. Wala mo. Baba laro. Baba. Baka na lang yan. Wala mo. Wala mo. Hindi na kababa ay balon mo. Dino. Ang 27. May gold. Sa Eurocall guys, pinagkuloy mo nung ang utag. Ang utag.
Bombay permanente ko pa rin. Driving mo. Driving. Ano na doon? Lumpur. Balot ko ah. Hindi ka pa nag-mail. Yan. Yan. Ay, Denied. Ito kahit ka. yung mura na. Ba't ang denied? At alam mo yung John Barrow, hindi ko siya yung nakalaman.
Alam ko, ito ko nga saro, at ito ko nga saro. Gugong Marcelin doon, bubuhan na nga, ipinungat niya ako sa ay, Juan. Hi, Len. Yo. Sinutulay. Sinutulay ka, yung pagkakalihan. Yes. Hey, hindi na daw. Nagiging ako. Balik ka na. Dahil tama sa mga doon. Makakasana mo din ako. Sira ka. Hey, Kaya ng pinipin. Alem. Hindi ako natapakulong. Kung pili din ang gabot.
Yung pangayo. Bakit bilibid na 50 ko sa sosyo? Ay! Bubo! Pangayos ka. Yan ang pangayos. Baru, at mga bubo na kapit ko. Wag niya ibali. Ayun. Sasawan. Sasawan out. Kita guna sa ano? Malay dyan, kasi dyan. Tubig, tubig. Tingnan ko eh. Bago, pares, karyado. Aku taruh dia datang ke nama apa dia kemarin dia macam itu juga orang kata dia betul ya dia juga tahu dia macam dia sini sama dia kami ini oh sama ya pintu kalau itu sih ya boleh